loves! Welcome back to my channel and welcome back to another vlog. So for today's video, mag-unbox na naman ako ng mga packages that I got from Lazada and Shopee. Pero first of all, I just want to show you na I received a package from Dr. Sensitive and I'm so thankful for them. Ayan, na-unbox ko na yung package niya mismo pero nasa loob siya ng isang ganitong box. So I'm gonna open it and show them to you, and marami kasi rin silang sinend sa akin. So thank you so much, Dr. Sensitive. So we have here yung Ultra Gentle Makeup Cleansing Cloths. Ayan, ito yung 30 plus 5 free wipes. Then meron dito yung mga sikat nilang serums. First, we have yung All Day No Sebum Serum. Tapos, meron ako nito. Pinakita ko to sa inyo nung haul ko, nung Watson's haul ko yata. Yung Collagen plus Vitamin C Serum. Ito yung Brightening and Wrinkle Care. Ito palang All Day No Sebum ay Oil and Shine Control. Then, meron ding Underarm Whitening Serum. Interesting to, merong serum for underarm. So this one, it softens and whitens dark skin with niacinamide lavender flower extract and sodium hyaluronate. Wow, curious ako and I'm gonna try this. Meron ding Pore Tightening Serum with witch hazel extract, favorite ko yon, and sodium hyaluronate, smoothening and refining. And then, meron ding Pore Purifying and Sebum Control Pink Clay Mask. This one is mask naman siya with argan oil, camellia seed extract, and Centella asiatica. Ayan, mask naman to. Tapos, meron ding Intensive Glutathione with Vitamin E Glow Serum, whitening and antioxidant. Lastly, sa mga serums, meron tayo ng Tea Tree and Aloe Vera Pimple Relief Serum for skin trouble and blemish care. Ayan, so excited to try these. Super dami nito. Moving on, we also have masks here. So yung first one, itong Calming Facial Mask. So ito naman is Bamboo Charcoal Sheet Mask with soothing extracts of Centella asiatica and green tea. Can't wait to try this as well. Meron ding Oil Control Facial Mask. Ayan, for oily skin people. Ito ay Bamboo Charcoal Sheet Mask din. Contains skin balancing witch hazel extract, green tea, and Camazulin? Hindi ko alam paano basahin yun. Anyway, ayan. For oil control naman to. Then, we also have itong All Day No Sebum Blur Powder. Ito, nakita ko to sa mga ibang videos, pero hindi gaanong kadami nag-review ng ganito. So, I'm curious to know. Sabi dito, it helps to soften and blur the appearance of pores while providing oil and shine control for an all-day fresh look. So, ayan. Can't wait to try this as well. Meron pa palang wipes dito or acne clearing pads. Hindi pala wipes. Acne clearing pads. Hindi ko alam kung ano yun. Parang wipes din pala siya. So, use on clean skin, dab on pimples, blackheads, or blemishes. Can also be used all over the face as a toner pad. Toner pad pala to help exfoliate and unclog pores. Ayan. Tapos, we also have soaps here. Yung Dr. Soap nila, Hydrating Cleansing Bar. Tapos, meron ding Activated Charcoal Acne Control Soap for face and body. And lastly, we have the Activated Charcoal Whitening Soap, Complexion Balance for face and body. Ayan, super dami nilang sinend. Again, thank you so much, Dr. Sensitive. So, we're gonna try all of these or i-update ko na lang kayo on future videos kung kamusta tong mga products ng Dr. Sensitive. Alright, so now let's move on to the unboxing part and finally complete na yung packages ko. Wala na akong hinihintay. So ayan, magsimula na tayo. Medyo malalaki yung mga packages na to. Ito yung mga home stuff yata na binili ko na ilalagay ko sa room. So first we have this. Ito yata yung humidifier na in-order ko. Okay, meron siyang dalawang packages dito sa loob. So, I guess from the same seller or the same shop. So, ito muna. Ito yung laptop holder na in-order ko. Ayan, kasi, di ba nga, nag-work from home ako. Madalas umiinit yung laptop ko. Halos all day ko siyang ginagamit. Kaya naisip kong bumili na ng ganito para rin hindi masyadong exhausted yung laptop ko. Baka masira. Ganito yung itsura niya. So, this one is an aluminum alloy created laptop stand. Nabili ko yata to around 550 pesos. Naka-sale siya ng 99. Pero yung regular price yata nito is around 600 plus or 700 plus. I'm not sure. So, everything will be linked down below na lang pala. Para in case interested kayo sa mga ipapakita ko today, you can easily click on the links. Ayan. Ayan. So, pwede mo siyang iganyan. May stopper ka dito. Ayan, no. Kung
kung gusto mo, ganyan yung level. And maganda rin kasing may ganito para at least eye level yung laptop mo, hindi masyadong mababa, para hindi ka mag-adjust kasi masakit sa likod yun. Kaya maganda rin yung may ganito, may mga laptop stands, para hindi ka na mag-adjust, hindi sasakit yung likod mo. So, yan. That's how it looks like. So, iti-try ko siya later sa laptop ko. Gamit ko kasi siya dito. Ay, may kasama rin pala siyang pouch. Para at least if you want to bring it with you kapag ka mag-work ka somewhere. So, madali lang siyang bitbitin. Then, the other package is, ito na yata yung humidifier. Kasi bumili kami ni Carl ng humidifier from Shopee yata. Yung maliit lang, yung pinakita ko dun sa work desk tour ko. Kaso, mabilis siyang masira. Although, mura lang naman siya, around 150 pesos. Pero, ang bilis niyang masira, nababasag yung parang pinaka-cup niya. So, naisip ko na bumili na lang ng mas sturdy na humidifier and mas malaki. Ayan. So, this one, I don't know if ito yung brand niya, H2O humidifier. Wow! So, may kasama siyang USB cord. Tapos, ito na mismo yung humidifier. I got the color pink pala. You know naman na I love pink. Okay din yung pagkaka-package sa kanya kasi parang medyo naka-seal yung part na yan. Ayan o. Yeah, this is how it looks like. So, ang cute-cute ng color niya. I love pastel pink so much. So, I'm gonna have to figure this out later kung paano siya pagganahin. Pero so far, okay naman yung quality niya. Wala namang basag or scratches. Ayan. So, mamaya iti-try ko to kasi hindi na ako nakapag-humidifier sa room ko kasi ngayon natatakot ako kasi medyo basag nga yung cup nung isa kong humidifier. So, I'm really excited to try this out. Okay, moving on. Dito naman tayo. I think ito naman yung mga shoebox na in-order ko. Ayan, ito na nga yung shoebox. So, ito yung ina-assemble mo or ikaw yung magpo-put together. Ayan, kasi meron ako mga shoes sa loob ng room ko na gusto kong i-cover kasi lagi siya naalikabukan. Yung pumps ko, yung black pumps ko, ayun, bala kong ilagay dito. And then, maybe one dun sa car ko kasi meron din ako mga dinadalang shoes doon na, ayun lang, nandun lang sila, nagagabukan. Kaya I decided to pick yung mga ganito. I think I ordered 4 yata. 4 na ganito. Ito yung mga nililayer niya na shoeboxes. Pero ito, plastic lang siya. Ayan. Kaya ganyan yung pagkaka-package sa kanya. Talagang naka-crumple siya. Ito naman ay, feeling ko, ito yung plastic vase na in-order ko. Ah, ito nga siya. Wow, ang ganda. Mukha siyang glass, no? Or mukha siyang babasagin. Pero hindi, plastic lang talaga yun. Ang ganda. I like the color. See? Ito yung mga gustong color ko talaga. Yan, ganyan, no? Pastel pink. Hindi ko nga na-realize na puro pink pala yung in-order ko. So, paano magkakaroon ng contrast sa room ko? Puro pink. Dapat pala, white yung binili kong trolley instead of pink. Kasi ito, bala ko siyang ipatong dun sa trolley. Tapos may flowers dyan or anything. Kaso na-realize ko, puro pink pala yung nabili ko. Or ito na lang sana yung white. Hindi ko na naisip yun kasi wala. Feeling ko laging pink yung na-add to cart ko. Then dahil may vase tayo, syempre umorder ako ng mga fake flowers or fake plants na ilalagay ko dito. Sana okay kasi hindi ko alam yung quality nito. Wala kasi siyang masyadong reviews. Ah, okay. Oh, may free pa sila. May free pa silang keychain. Ayan. Tapos may thank you card. Okay lang din naman. So, ayun. White pala yung in-order kong ganito kasi nga pink na to. Tingnan nga natin kung maganda. Parang nalalagas. Yan, medyo naka-curve lang siya. Sana hindi nila kinerve. Plastic lang din to, itong pinaka-stem niya. Ayan. So, parang ganito yung gagawin ko. Yan, o diba? Ang ganda. So, nag-order pa ako ng isa para mukha silang marami. Kasi ang pangit naman kung konti lang, diba? Kaya I ordered another set. Medyo may konting fallout lang ha, pero konting-konti lang. Yung flowers niya parang, I don't know, parang tela na something. Medyo ginaganto ko lang para maayos yung stem niya. Tumuwid siya. Ayan, may nalalagas na nga, oh. Ayan. So, that's how it looks like. Ang cute, diba, oh. So, magkakaroon na naman tayo ng mga redesigning yung room. So, abangan nyo yun. Next one. Ano naman kaya ito? Ito yung mga phone holders. Kasi I got it for 49 each lang yata. Tapos may kasama siyang ganito. Sticker yata to.
Tapos, ayan, white ba? White ba yung in-order ko? Wait lang, parang hindi ko alam kung paano siya tanggalin. Pero, ayan, dalawa yung kinuha ko kasi yung isa kay Carl. Kasi baka gusto niya. Oo, parehong white nga yung in-order ko. Siguro wala na yatang black nung nag-order ako. Mamaya ko na lang siguro papatulong ako. Kasi natakot akong ganun, no? Hindi ko alam paano ba itong i-open. So, there, I got 2 phone holders. Next one. What's this? Oh, ito yung handheld vacuum. Kailangan ko to. Kasi ako, sa room ko, alam nyo ba, super parang, hindi ko alam, parang may makita akong strand ng buhok, may makita akong strand ng walis. Talagang pinupulot ko yun. Pinupulot ko isa-isa, tapos sinatapon ko. Wala lang, parang ayoko lang nung may nakita akong ganun nakakalat sa floor. So, naisip ko, ito would be really useful. Parang hindi ko na siya pupulutin. Nahirap din kasing pulutin ng buhok, diba? Or ng yung strand ng walis. Alam niyo ba yun? Kaya naisip ko, this one, magagamit ko talaga siya for that. Kaya meron din siyang kasamang USB cable or USB cord para pag i-charge siya. And ito, what? Bakit color green? Wait, I ordered pink. I ordered pink talaga. Bakit green yung dumating? Ang sad. Message ko na lang yung seller. Ayan, meron din siyang kasamang ganito. Para siguro yung mga singit-singit, ayan, makukuha niya. Ah, it's working ngayon. Yan, tinatry kong i-pick up yung mga nalaglag dun sa flowers kanina. Nahihigop niya. Ang galing. Next one, ito naman yata yung shaker na in-order namin ni Carl. Kasi diba, alam nyo, or if hindi nyo pa alam, Carl and I sell drinks. Na-mention ko na to dun sa A Day in My Life ko as a work-from-home teacher, yung vlog kong yun. Handcrafted beverages siya. So, umorder kami ng isa pang shaker. Kasi meron na kaming isang ganito, pero umorder pa kami ng isa para syempre, mas mabilis yung trabaho. Ayan. So, ang tatak niya ay, hindi ko alam kung ito yung brand, pero it says Met RX. You can't fake strong. Ayan. So, that's the shaker or tumbler. Then, ano naman kaya ito? May dalawang packages na naman siya sa loob. Oh! Yung mga coaster na in-order ko. Wow! Look at this, oh! Hindi ko alam kung anong tawag sa ganito, pero ganyan siya. Parang glass din. Tapos sa likod parang rough. Ang ganda niya. It's marble pink. Tapos gold yung lining niya dito sa gilid. Ang ganda, grabe. Sabi ko sa inyo eh. Kung ano yung mga pinagbibili ko ng 99. So, this one, I'm gonna put dun sa room ko. Kasi nga, pag nag-work ako dun, yan, I always bring a water with me. So, dito ko ipapatong or coffee. Pero ang ganda, ang classy oh. Hindi na siya makita ng maayos sa camera. Pero, ayan, color pink siya na marble. Ang ganda. I ordered 2 of this. Akala ko 2 package, pero pinaghiwalay pala nila. That's good para hindi sila mabasag. Kasi pagka magkasama sila sa isang package, possible na mabasag siya. Yung isa pala is ganito. Ah, ganda. Sorry, pero ang ganda. Yung style naman nito is ganyan. Ano nga shape to? Yung ganito. 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8. 8 sides. Ayan, ang ganda. Mas vibrant yung pagka-marble pink nito kaysa dito sa kabila, no? Pero ang ganda nila pareho. Ang gandang accent lang sa room, di ba? Lalo na kung mahilig ka sa pink like me. 2 more packages to open. This one is, bakit color orange siya? From Shopee yata to. Ah, okay. So, these are the canvas bags yata na in-order ko. Organizer siya kasi, diba, ayaw natin ng mga makakalat na, alam niyo yun, kunyari, mga charger. Kasi, ilalagay ko dito yung mga chargers ko. Kasi, nakakaano talaga silang tingnan. Pag yung mga cords, yung kung saan-saan na napupunta. Maganda may ganito kayo. Yung hindi siya clear na organizer box. Something like this. Yung covered siya. Para hindi mo pa rin nakikita yung nasa loob. Diba? Unless itingnan mo siya from above. I got this from Shopee for 49 pesos lang. Pero wait, look nyo. Ang laki rin niya. You can store a lot in this. Ayan, ganyan siya. So, this one, I got yung design na flamingo. Ang cute kasi color pink, syempre. Yung kinuha ko yung may color pink. Kukunin ko sana yung parang grid na black and white. Pero wala na kasi. So, ito na lang. Sabi ko, okay lang din. Cute naman yung flamingo. So, ayan. Kumuha ko ng 2. Ito yung isa. Ayan. So, I got 2 canvas bags or canvas organizer bags. Ayan. Then, last package for today.
Alright. So, eto, gagamitin din namin to for our drinks. So, we ordered yung present seal from Glad. Ayan. This one is interesting kasi, ayan, pagka nilagay mo yung present seal over this one, masiseal siya. So, kahit gumanyan-ganyan yung cup or talagang tumapon, hindi matatapon kasi naka-seal siya. So, it's really useful, lalo na pag nagde-deliver kami and maraming drinks. Then, hindi ko alam kung bakit kasama niya to. But I ordered yung L'Oreal Paris Rouge Signature, yung baked nudes nila. Remember, dun sa isa kong vlog or video, nalimutan ko. Hindi ko matandaan, pero I mentioned this in one of my videos na gusto kong bilhin yung isang shade sa baked nudes collection ng L'Oreal. And finally, I got one. Yung shade na kinuha ko is I Believe. So, I got one kasi nag-sale siya. Kasi remember, nung sinabi ko sa video, gustong-gusto ko siyang bilhin kaso hindi siya sale. Kaya hindi ko siya mabili. Pero nag-sale siya. Kaya ayan, na-add to cart and nabili ko na. And yeah, so those are the packages I got for this month. Yung pinurchase ko from 99 sale. Medyo marami sila kasi diba nung una nag-unbox na ako. So parang part 2 na to. And I must say, I'm happy with all my packages except for this one, yung vacuum nga. Kasi nga, ang alam ko talaga pink yung in-order ko. Pero I got a mint green color. So, kung hindi nila ma-replace, okay lang din naman. Pero, syempre, mas gusto ko pa rin yung pink, diba? Pero it works. Ayun lang. But the rest, okay naman. They are in good condition. Walang scratches or basag, ganyan, wala. I'm so happy. So, that's it for our video today. And I hope you enjoy. And if you did, don't forget to hit the thumbs up button. Check me out on my socials. At Instagram, I'm WendyXdiane, enter at WonderWoman. And before clicking out, I post new videos every Friday and Sunday, so make sure to subscribe and ring the bell to get notified. Thank you, loves, for watching. I'll talk to you soon. Love, WendyXdiane.